So yo, what's up mga ka-JML Production? Long time no see. Pila na kabulan ang nilabay? Wala kami ka vlog sa JML Production. Grabe kayo kabisi ra mo. Saan nga busy kayo magpagpakapanya ba? Daliya. Pero karon mabalik na mi ani ginahinay oh. Mutukoy, mukaguy-koy, mupaghot. Mugukod. Isa man na tayo mga lausiya day. Ay. Boros kami. Di ba po ganahan plastic na sabon? What's up guys? Si So what's up? Captain Bart. So kami karon diri JML Production. Mag-isyo may sa mga video kay dugay-dugay pinakabulan na may wala naka-upload sa tuwang the moves of the Provincianong Bisaya. So karon mga production nataron diri ayo niyo okay sana kay dami mga ipalabas ng mga pakulo. Kauban ang resitasyo. Kaya na si gobernador. Oh. Gobernador naman. Si Captain Bart. Apa ka dong? Ha? Relax. Relax, Timpi. Relax. Relax lang. Relax nyo. Pagod na ako sa dugo. Murong tanig. Kanang yung ipaabot, guys, naharaywa ko ka na sa likod ni Kapitan. So, saan na dyan eh? Si... Siya na iban dia ulihan na ko ani. Anak, Siya na tumakan. saya kan. Ting. Ang sa rin na ang wala. Yes, ako masarap ko si Juan. Okay. Guys, mulagas na si Ignacio. Bukas ko Juan, armas. Yan pa rin ko. Ito si Ivan. Okay, siya dia kan? Ang ganahan na ipayin ko ba? Ang ganahan ng museo siya ba yung kantaan na rin? Ano? Kurang kong bukit dengan Juan. Kita jalan dari itu. Sudah stepping ani. Areo, lala na yung pusil-pusil ba? Sudah stepping ani. Ada kan? Baca kau? Saya. Surat ada. Kita lawan. Next, ada next. Sikon. Yung ay next kay. Bon. Wapo ang trabaho ba? Buat kita market. Dagan dah saya dagan. Jadi, itu. Siguro, ito nga ito, matay kusyon, punay yung kayo. Panikat to. Panikat. Nabirahan ko to na iban. Panikat ko sa iban to. Nabirahan to. Gini-gini ito ka talaga. Dito, paano to? Iluganong tao to. Wala kaya sipa-sipa naman. Sino-sino ka na. Ano? Takot. Di, ang para. Ayan ang inyo. Pero mga storya ka. Mga sa pa. What? Eh, mora mo ginaya. Mora mo ginaya yung ginaya. Paano lang din? Kamalay mo sabot. Eh, ito magulog. Sipa-sipa na tayo tumula. Kaya meron na init sa ulo ng iyong parang. Hindi ka kayo sa iyong usawa ng pagkakati.
Ilham dari silingan, tutuya was pala ito.